Again, nakakasama natin ang ating TCK Sales and Marketing, Miss May. Again, magandang umaga. Oh, good, Good morning. Good morning, Kagahe. Okay na ba, Kagahe? Okay na. Yan. Pasensya na sa ganun talaga pag live. Ma'am, magandang umaga. Kumusta po ang panahon dyan? Okay naman po. Medyo mainit. Mainit. Biglang umuulan. Yan, correct. Tama, Ma'am, alam mo ma'am, lahat ngayon, palagi mong naririnig na yung immune system. Kailangan malakas yung immune system para parang wala kang sakit. Dapat may sa immune system. Lahat ng mga supplement, ito ay gahatag o pagpalakas ng immune system. Puro immune system. Ito lang ma'am, first question, ano ba talaga tong function ng immune system? Bakit palagi natin sinasabi na palalakasin dapat natin ang ating immune system? Okay, sige. Good morning, Kagahe. Mm-hmm. Sige, napakaganda ng topic natin ngayon kasi. So your first question is, ano yung function ng immune system Correct. natin? Okay, ang immune system natin is the major safeguards against illness and disease. Okay? Ito yung dalawang tandaan natin, Kagahe, para maintindihan natin kung ano talaga kahalaga ang ating immune system. It protects and defends against viruses, bacteria, and chronic illnesses. Okay? Ito ikukwento ko sa iyo, Kagahe, kung ano kaganda yung ating immune system para after this, maproteksyonan talaga natin ang ating immune system. Ang immune system, Kagahe, meron siyang 5 soldiers. 5 soldiers, okay? Meron 5 soldiers siya. Yung first soldier natin, yung tinatawag natin na helper cells. Okay. Ito yung tinatawag natin sa Kagahe ng mga spotter. Sila ang unang nakakita talaga na mayroong pumasok na virus, mayroong pumasok na bacteria, infection sa ating katawan. Yan. Okay. Sila yan. Tapos, tinutulungan sila ni beta cells. Si beta cells naman, Kagahe, ito naman ang ating tinatawag na encoder. Siya ang mag-i-encode na sasabihin niya, ay, ang pumasok si corona o virus. Okay. Kaya, kung anong classic illness ang pumasok sa ating katawan. Yan, ang trabaho niya. Encoder siya. Tapos, tutulungan siya ni cytotoxic cells. Ito naman ang tinatawag natin, Kagahe, na hunter. Sila yung titira sa virus yan, sa bacteria na yan, sa sakit na dumapo sa ating katawan. Yan. So, nagtatrabaho sila. Tapos, papasok si suppressor T cells. Ayun. So, T cells naman, Kagahe, ito yung tinatawag natin ng mga military police or mga referee. Yan sila. Sila ang nagkukontrol at nagsasabi sa ating mga soldiers, immune system soldiers na stop na, ceasefire na, tama na, natalo na natin ang virus. So that's why pala talagang importante yung immune system na yan, okay? Tama yung sinabi niyo ma'am, para siyang, di ba, para siyang sundalo, di ba? Sa katawan mo, para sila yung unang parang frontline na sila, may lumalapit na virus, itong gawin natin. Yung tanong ngayon, anong nangyayari bakit ba may rason na parang nagda-down, parang nagwi-weaken yung immune system natin? Okay. Oo. Tapos, sandali, Kagahe, kasi napaka-importante itong pang-5. Itong pang-5 si memory T cells. Ito yung soldiers, the only immune soldiers system na naiiwan sa ating katawan. Kasi sila yung may complete information na kung virus, anong klaseng illnesses, at paano natin siya kinumbat, paano natin siya nilabanan. Na just in case napapasok siya ulit sa ating katawan, alam ng ating immune system soldiers kung paano ito lalabanan. Ganyan katalino at kagandaan ng ating immune system. Kaya, sabi sa ating coronavirus, walang gamot, kailangan lang nating i-boss ang ating immune system. Yes. Kasi boss natin ang ating immune system, naging matalino ang ating mga soldiers. At pag matalino ang ating mga soldiers, matatalo nila kahit anong klase pang sakit, kahit anong klase pang virus ang datapos sa ating katawan. Yun. So yun yung balikan ko yung tanong ko ngayon. 'Di ba? So ano yung reason ba't nawi-weaken yung parang maluya ang atong mga immune system? Okay. Pag ang ating dugo
palagi siyang loaded sa tinatawag na toxins. Naging mahina ang pag-filter ng ating dugo, which is our liver, our kidney, at our spleen. Maduming bituka. Ayan, patay na. Okay? Ito umpisa na naglalason sa ating katawan, naglalason sa ating dugo. Pagpatay ng mga bacteria dahil sa mga kinakain nating unhealthy food, at iniinom nating gamot, antibiotics, diba? Kulang sa nutrisyon. Yan. Kakulangan sa enzymes at kakulangan sa probiotic at prebiotic na ito ang nagtutunaw sa lahat ng mga kinakain natin. And of course, lack of sleep at saka stress. Kaya bawal talagang magka-stress ngayon. Nako, yan na ang sinasabi yung stress. Teka muna ma'am, bakit sinasabi nila mas humihina? Pag habang tumatanda ka, totoo ba yun? Pag habang tumatanda ka, medyo mas solid yung immune system ng mas bata kaysa mga matatanda. Totoo ba yun? Hindi naman. Hindi naman. Kasi ang pag-build mo ng immune system, hindi yun sa matanda ka or bata ka. Sa pagkayaga mo yan ng iyong immune system. Alam mo ba ngayon, Kagahi, na mas marami pang ang mga bata pa ngayon na mahina ang kanilang immune system. Tama, no? Style. Tama. Yun nga lang, meron din siyang contribution na pag matanda ka na, of course, naging old age na rin, no? Naging ang mga body age mo, ang organ mo, umiidad na rin siya. Ayun. So, of course, naging mahina na din ang function niya kung inaabuso mo siya. Yes. Pero kahit na matanda ka, pag hindi mo siya inabuso, naging malusog lang talaga yung mga soldiers, immune system soldiers natin, kayang-kaya niya pa rin labanan. Yes. Kaya nga lang yung mga matatanda na, especially yung mga senior citizens, of course, hindi na rin yan maiwasan yung tinatawag nating body aging or matanda na rin kasi ang kanilang organ. Kaya mahina na paglaban. Miss May, kanina na-mention mo, yung bituka natin kailangan malinis talaga, no? Importante yon bakit importante yon sa immune system? Pakiulit nga ulit kung bakit kailangan natin talagang ayusin natin ang ating mga bituka. Because 70% of our immune system, nakadepende talaga yan sa ating gut. Nako, yan na ang sinasabi ko. Yan ang bituka natin. Nandyan kasi siya eh. Kaya nga ito tinatawag natin na temple of surprises. Kasi lahat ng klaseng sakit dyan talaga nag-uumpisa. Kaya nga kaya palagi nating inuulit no na as much as possible talaga, everyday, nililinis talaga natin ang mga bituka natin, ma'am, no? Yes, Kagahi. Talaga napakaganda na meron tayong tinatawag na regular cleansing. Kasi everyday kumakain tayo eh. Correct. Pumipili kung anong klaseng kinakain natin. Kasi yung sa bituka kasi ma'am, doon yung nakaano yung mga toxins, 'di ba? Yung mga waste natin kasi yung pagkain, after natin kinakain, kinukuha natin yung mga minerals, vitamins, doon na sa standby sa bituka natin yung mga waste. Kaya kung magtatagal yan doon, that's why delikado na. Tama, ma'am, no? Tama po. Kaya dapat meron siyang regular cleansing para pag inis yan, maganda din ang pag-filter ng ating mga major organs. Yes. Kidney, liver at saka spleen natin. Pag maganda ang filtering, na ilalabas niya lang yung mga hindi kailangan ng ating Yes. Kaya maganda that's why maganda sa atin ngayon itong TCK. Dahil nag-cleanse ito sa ating mga bituka at syempre, hindi lang nag-cleanse, ma'am. Meron pang nakukuhang minerals at vitamins dahil ito ay may gulay at saka mga prutas. Correct, ma'am? This is not only a cleansing, no, paglinis siya, but with proper nutrition because of our powerful ingredients. It's a combination of vegetables, fruits, no? At ang pinakamaganda dito sa ating TCK, sa ating cleansing, napakataas po ng strains ng kanyang probiotic at prebiotic. We're also using Kefir dito, ha? That's the strongest strains of probiotic and prebiotic. So, bakit kailangan ng probiotic at prebiotic, no? Habang nagki-cleansing ka. Kasi pag nagki-cleansing, of course, nagpa-flash out, no? So, tendency, hindi lang yung bad ang tina-flash out, pati yung mga good nagpa-flash out.
din. Ang kagandahan ng ating TCK, habang nagki-cleansing ka, it's a full nutrition with proper nutrition with a very powerful probiotic and prebiotic. Kasi etong si probiotic at prebiotic, ito yung nagbo-boost kasi ng ating immune system at nagpapataas ng ating antibodies. And also, ito din ang nagpapa-increase ng ating killer cells. Alright. And ang pinakamaganda dito sa ating TCK, because of the combination of our ingredients na vegetable and fruits. And probiotics, kagahe. Ito yung pinaka-the best pagkain ng mga immune system soldiers natin. Kaya pag ikaw nagtitisike, hindi lang ikaw nagiging malakas, yung mga soldiers sa katawan mo nagiging gahi. Yeah. Lalong nagiging gahi yung ang immune system mo. That's why, ma'am, okay lang, ma'am, no, araw-arawin, ma'am, mo. Like, kunwari, kung magbibili ako ng isang box, tapos mag-cleanse ako ng series of days, wala namang problema yon, di ba, ma'am? Wala po, wala. Ang pinakamaganda dito, nire-recommend ko kagahe, pag ikaw ay first-timer, straight ka ng 21 days up to 35 days straight. Okay. And after that, pwede ka munang magpahinga ng in 5 days, and then, irregular mo siya ng twice a week or as needed sa mga time na talagang na-feel mo na sobra yung mga unhealthy na kinakain mo na naman, bombarded ka naman sa mga gamot or mga antibiotics sa mga na iniinom mo sa mga sakit. Kaya napakaganda. It's very safe kasi it's all natural, para ka lang kumakain ng prutas at saka gulay na may pinakamataas na probiotic at prebiotic. Kaya walang galing! Kaya bili na po kayo ng TCK, the King of Colon Cleansing. Nako, available po ito sa lahat po ng mga pharmacies, sa Mercury Drug, at saka kung gusto nyo po mag-cash on delivery, actually, pwede, no? Pag mag-order kayo online, sabihin nyo lang, pwede rin po sa akin, mag-PM din po kayo. Para iset natin kung gusto ayaw yung lumabas dahil takot kayong lumabas, walang problema dahil ang team ng TCK meron silang proseso na pwede nating i-cash on delivery dyan sa inyong mga bahay everywhere in the Philippines, hindi lang sa Cagayan de Oro, Mindanao, Visayas, all over the Philippines. Miss May, maraming salamat po sa inyo at again, mensahe nyo po sa lahat para siyempre, andito pa rin si pandemya, andito pa rin. So, kailangan mag-boost ng immune system. Yes. The only weapon lang natin dito sa ating pandemic ngayon is to build a very strong immune system. So, how to build a very strong immune system? Kailangan lang natin ng proper nutrition. Kailangan lang natin magpahinga. Iwas tayo sa stress. At ang pinakamaganda, protect our gut. Protect our gut talaga. Kasi 70% of our immune system nakasalalay kung gaano kaganda ang kondisyon ng ating bituka. Total cleansing with our TCK kasi meron ka ng cleansing, meron ka ng proper nutrition at makuha mo pa ang pinakamagandang probiotic at prebiotic. Okay? Maraming salamat po, May Fernandez, ang ating TCK Sales and Marketing.